Hi guys! Good morning! So, dito tayo ngayon sa San Nicolas Public Market. Parang ayaw magsarado itong aking pintuan dito. So, let's go! Samahan nyo ako. Tayo yung mamimili. Back to busy mode. So, eto guys, kahit mainit ang panahon, tuloy lang. Ay, nalilito sila ate kung saan sila pupunta. Sobrang init. Pero tingnan nyo guys, ito sa Nicolas Public Market natin, napakalinis ngayon. So, ito yung mga pictures nila. Ayun, ang bawi, naka-jackpot si kuya. Okay, ito naman yung ating kapaligiran dyan. Walang kalat, walang basura, tubig lang. Tingnan nyo guys, ayan o. Wala kayong makikita ang basura dyan guys. Malinis. So si ate takot masunog sa araw, kaya todo cover ang mukha. I-cover niya ng payong, hindi niya makita yung daan ng tuloy. Ay, rugo. Ay, wow. Ito yung si ice cream oh guys. Tinatawag ko si ice cream. Nilagpasan ako. Wala na ako magawa, no choice, kaya lilipat na lang ako para ihatid ko itong mga pinamili ko. Let's go. Alright, so ayan ako guys. So pagkita yung gilas guys, kunwari malakas, pero matwa na talaga yung bili. 45 years old. Okay. So ayan guys. So tuloy-tuloy lang kasi continuous ang ating mga babayarin. Kaya ngayon nagpunta kami sa Converge. Ayan, nagbayad kami. Kaya tuloy-tuloy lang ang paghanap buhay para may pambayad tayo sa mga gastusin at magsimba palagi. Okay, so at napunta na kami ng Nepo Mall para iparito. Kagaling na nga nakita, maglato-lato yan. May sambot ko. Ayan yung looban ng mga ng Nepo Mall guys. So ayan, diyan kami nagpa-repair ng cellphone ni Irene kasi nasira yung cellphone ni Irene. Wala siyang video-video, wala siyang vlogs. Kaya dyan ko siya dinala ngayon. Ayan. Alright. So, ayun yung mga bata. Pagaling da. Ay, may sambot ko. Ay, Pero mas nyan todo. Ay. So, ito yung paligid guys. Kung saan nyo gusto magpa-repair ng mga cellphone at bumili ng mga bagong cellphone, andyan dyan lang guys. Tibutin nyo lang tong third floor guys. So, nandiyan dyan sila. Nepo Mall Alley. Ayun, no? Nepo Alley. Ay, ako yata biyasang mamasa rugo. So, ayan guys, no? Kung gusto nyo lang ipa-repair yung mga sirang-sirang cellphone nyo, at kung gusto nyo bumili ng bagong cellphone, may tisay dun guys, oh. At yung tisay ay pagtindaya. So, ayan yung mga laman dito guys. Ay may mobile update. Ayan, Fiesta Food Court. Ayan na si misis ko. Ay, aburi-buri na, Sabi ko kaya, salwantanan todo, pero bisa, salyahan metong. Ito, sinubo na. Okay, so lalabas na tayo. There we go. Ayan guys, sobrang tirik ang araw dito guys ngayon. Parang summer na summer. So grabe talaga yan guys. Pero tuloy lang, kaya yan. So always be smile and be happy sa lahat nating mga nakakasalamuhan dito guys. Always be positive guys. Alright. So ayun, nalapitan natin yung isang chika page. Ayun, sa halagang 30 pesos makakalabas na tayo. Pero kailangan smile mo na raw bago makalabas para tumaas ang barrier. Smile. Alright, smile lang yan. Okay, see you next time guys. Bye bye. Huwag ka dadaan dyan, traffic.